Nalunod ang isang 19 na taong gulang na binatilyo habang naliligo sa isang falls sa Sitio Bliss, Barangay Cabraran, Jovellar, Albay, alas 4 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Ken, residente ng Purok 1, Barangay Anuling, Kamalig, Albay. Ayon sa Jovellar Municipal Police Station, tumawag sa kanilang himpilan ang kapatid ng biktima upang ipaalamang pagkawala nito. Batay sa pahayag ng kapatid, hindi na umahon pa ang biktima matapos ang ginawang pagtalon sa falls. Agad namang nagsagawa ng search and rescue operations ang mga otoridad. Alas 4:50 ng hapon ng parehong araw, nakuha rin ang katawan ng biktima. Isinugod pa ito sa ospital, ngunit idiniklara rin na dead on arrival. Biglang tumalon itong biktima na hindi naman pala marunong lumangoy, siguro dala ng may karga yung kanyang pag-iisip na nakainom po siya. Tumalon po na walang atumbili, walang biglang nakakalam. Napag-alaman din na nakainom ng alak ang biktima at wala rin na sapat na kaalaman sa paglangoy. Wala naman nakikitang foul play, ma'am. Nagulat lang talaga yung magkakasama nung bigla na lang siyang tumalon sa... Nagpaalala naman ang mga otoridad sa publiko, lalo na ngayong tag-init, na iwasan ang paglangoy sa hindi ligtas na lugar. Siguraduhing laging may kasama, bantayan ang mga bata, alamin ang kakayahan sa paglangoy at magsuot ng life vest kung kinakailangan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.